88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Masantos tan maabig iya kabuasan da luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na Bantay Halalan 2025. Antes na saray manaspok tan saray ang patapatangran issue da sayang kabuasan. Wajanira su lokal iya balita. Jada ulo na saray balitad lokal. Pulis tanduaran agakabat ya lalaki inatoy ad enkwentro na duaran grupo jada balay na Santa Maria, Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Taluran motorsiklo na intilak jad beneg na CSI Orbis Tondo and report at police. Bantay Halalan 2025. 52 anyos siya laki na aksidente embate kay Patambalan. Bantay Halalan 2025. 72,000 piso inggetarya piyansa at awalaan na kason bawsi. Bantay Halalan 2025. Jad Balitad National, Department of Health ang ilaknag na road emergency responders Jad Expressway. Bantay Halalan 2025. Masulok ya 69 million ya botante denteron bansan Pilipinas ilaluan ya boto at sayan agaw. Bantay Halalan 2025. Presidente Marcos kinaroto niya ad umbalo ya boto at sayan agaw. Bantay Halalan 2025. Eleksyon 2025 ang gapoy bana at seguridad unong PNP. Bantay Halalan 2025. Maraan ta mauksoy eleksyon target na Comelec. Bantay Halalan 2025.
Oras nila alas 5:12 na kabasan tanatan wajaray detalye ed balita da lokal. Makapasin sinagam sa Ogawa ditan at bali na Santa Maria Pangasinan na kaya rin na pinaltugtan na apatoy so sa kaya miyembro na pulis. Agawa so insidente oras na alas 2:30 na palbangon na karuman sa may biktima so kinabat at ngaranton na Police Senior Sergeant Dennis Jolly Oria 33 anyos so wala asawa PNP member na tayog police station. Jad investigasyon na Pulis Santa Maria walay duwaran grupo akalugan at nadurman luluganan nan si Karay walad sitio Imos barangay Samon Bali ng Santa Maria Pangasinan si Karay nan sasangsangan singagan na paltugan yan ataya na duwaray aginikabat lalaki nan pasempet lad abong so abitlan na pulis lugan at motorsiklo to niya adalan to niya walay nagagawa paltugan nan akabatan to niya walay insidente tan duara so aneng ning to inatoy at tinipatantura so agakabat lalaki tampol sikato at pinaltog nasaraya agakabat suspect. Tampol yan ang responderi taklay no uloy. Singaga na sa may pakaresto na taluran na suspect. Pantay Hagalan 2025. Taluran motorsiklo intilak jad diking na si Sayo Orbistondo Pangasinan. Personal ya di maplog jad police station Orbistondo. Si Jimboy Javier wala da sustonidad. Residente na barangay Gatub Dabitlan Balay. Tansiya Rizal Gili wala da sustonidad residente na barangay Kawayan Kiling siyudad na San Carlos ng parana security guard na abitlan na establishmento unong palapagdara niya walay taluran na anggapoy plakan motorsiklo yaintilak jad bunag na abitlan establishmento jad ang panresponde na otoridad sa motorsiklo suwa pikabiyangan na black Honda Click 125 tanduaran blue Euro motor 155 walay body at ang chassis number 2 niya bangbalot ang gapoy plaka intilak na animera nagakabat lalaki intilak jabunag na si ay sanenan na Mayo 9, 2025 sa Rayabitlan motorsiklo sinawit yung police station tan impatawag sayat intawag dasaraya kabangibang police station at Nandurmaran Baloy. Pantay Hagalan 2025. Imbatig yung patambalan sa 52 anyos siya laki kaya rin na aksidente oras na alas 8 na kabusan yagawa jad bypass road na barangay San Vicente Bali na Santa Maria Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Randy Valdez sa Pimentel wala asawa residente na barangay Barangubong Dabitlan Baloy si Katoy disgrasya at mama ni Anton na Yellow Gray Rosy Surf 100 jadi ginawang investigasyon na pulis akabatan niya mamarap jada south direction sa Abitlan motorsiklo na naalos control to niya sumunubila sigaga na sa may impakabasigtod siminto akagamor na sugat yung darumang parte na laman tanjad ulo so biktima tan sikato simbatik na local government unit ambulance jad Eastern Pangasinan District Hospital jad Balay na Tayog Pangasinan. Pantay Hagalan 2025. 72,000 pesos sa piyansa na 38 anyos ya balulaki makalanor ading sunggay na Republic Act 9262 kaya rin si Katoy siningkat na otoridad at oras na alas 4:30 ng araw dada barangay Inirangan Balay na Bayambang Pangasinan kinabat sa nareston suspect at garanton na Jeffrey Palaming Masabi Tiriman college sa graduate residente na bitang lugar si Katoy na aresto na taklay na uloy base at biskag na warrant of arrest impacted na family court at syudad na San Carlos
Yawalipit sa ton Mayo 9, 2025, makalanurod kaso ng sunggay na Section 5, Paragraph 1 na Republic Act 2 o tatawagan niya violence against women under children o bakusiya sa may suspect sa walang kustodiya na Bayambang Police Station. Bantay Hagalan 2025. Naringalan rin katipukulan niya balitad lokal antes tayo ng dapag dasari balitad nasyonal o dyan ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iran balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iran sunata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Bantay Halalan 2025 special coverage ng Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 5:21 na po ng umaga, 5:21. Bantay Halalan 2025. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po muna ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal, balitang nasyonal. Bantay Halalan 2025. Arangkada ngayong Lunes, May 12, ang national and local election sa bansa. Ayon sa COMELEC, mahigit sa 69 milyong Pinoy ang inaasahang lalabas ng kanilang tahanan upang bumoto sa midterm elections. Kumpiyansa si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na magsisiboto ang mga ito at magiging mapayapa sa pangkalahatan ang halalan. Kabilang sa ihalal ng mga botante ay 12 kandidato sa pagkasenador, isang miyembro ng House of Representatives, isang provincial governor at isang vice governor.
isang mayor, isang vice mayor at mga miyembro ng sangguniang panlungsod at isang party list. Pinayuhan naman ng COMELEC ang mga botante na bago magtungo sa presinto ay alamin na muna ang kanilang polling centers at precinct sa pamamagitan ng kanilang inilunsad na precinct finder na maaaring ma-access sa pamamagitan ng precinctfinder.comelec.gov.ph. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mas makabubuti na ring magdala ng kodigo kung saan nakasulat ang pangalan ng kanilang mga ibobotong kandidato para sa mas mabilis na pagboto. Tuloy pa rin naman anila ang early voting para sa vulnerable sectors, kabilang na ang mga buntis, matatanda at persons with disabilities na isasagawa mula alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Ang regular voting hours ay daraos mula 7 hanggang 7 a.m. hanggang 7 p.m. Paalala ng COMELEC, bawal na kuhanan ng larawan o iuwi ang mga balota, gayon din ang voter's receipt at screenshot ng automated counting machine. Hindi rin dapat na malagyan ng anumang dumi o marka ang balota. Nagpapaalala rin ang COMELEC sa publiko na formal nang nagtapos ang panahon ng kampanyahan sa halalan nitong Sabado. Binigyan ng COMELEC ang mga kandidato at mga supporters nito na 5 araw para magtanggal ng kanilang mga campaign posters. Kasama umano sa mga dapat tanggalin ay ang campaign materials na ipinaskil sa digital platforms. Nagsimula na rin na umiral ang nationwide liquor ban para sa halalan, kaya't mahigpit nang ipinagbabawal ang pagbebenta at pagbili at pag-inom ng alak. Bantay Halalan 2025. Samantala, naniniwala si Commission on Elections o COMELEC George Erwin Garcia sa isang maayos at mapayapang halalan ang mararanasan ngayong Lunes. Paliwanag niya, mabilis na makakatapos ang botohan dahil na-set up naman ang mabilis na sistema at proseso para matiyak na magiging mabilis ang proklama sa mga magwawaging kandidato. Umapila rin siya sa publiko na magtiwala sa proseso ng eleksyon at huwag papatol sa mga fake news na kumakalat. Muling kinalampag din ni Garcia ang mga lokal na kandidato na kusang tanggalin nitong Sabado ang malalaking campaign materials sa mga highway. Iginit niya na ang Task Force Baklas ay patuloy sa pagsasampa ng kaso sa mga lumalabag kahit mismong araw na ng Lunes o botohan. Sinabi ni Garcia na mas mataas ang responsibilidad ng mga botante laban sa vote buying dahil walang makakapamili kung walang magbebenta. Kabilang tinuturing ng vote buying ang libreng sakay sa mga boboto at libreng almusal. Nilinaw niya rin na hindi totoo ang mga kumakalat na post na undervoting o kulang sa boto ay daan upang manipulahin ang boto. Bantay Halalan 2025. Samantala, walang namomonitor na anumang seryosong banta sa seguridad ang Philippine National Police kaugnay sa gaganaping local at national elections ngayong araw. Ito ang hinayag nitong Sabado ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, kung saan handang-handa na ang PNP para sa pagbabantay sa midterm polls. Sinabi ni Fajardo na sa kabuuan ng eleksyon na period ay naging mapayapa at bagaman may ilang mga insidente ng karahasan na naitala dulot ng alitan sa politika. Una rito isinailalim ng PNP sa full alert na status ang buong puwersa nito upang tiyakin ang mapayapa at maayos na pagdaraos ng halalan. Nasa 163,000 na pulis ang idineploy sa buong bansa. Sa kasalukuyan, nasa 40 ang naitalang election-related incidents. 26 dito ang violent at 14 naman ang non-violence. Karamihan naman sa mga violenting insidente na may kinalaman sa halalan ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nakapagtala ng 8 insidente, at Cordillera Administrative Region na may 7 namang kaso. Patuloy ang monitoring ng PNP lalo na sa mga araw ng botohan, bilangan at hanggang sa mailuklok ang mga nagwaging kandidato. Bantay Halalan
2025. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nag-deploy ng medical personnel ang Department of Health para sa pagresponde sa road emergency sa inaasahang pagtaas ng bilang ng mga nagbibiyahe para makaboto sa kanilang mga lalawigan. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, na itinalaga ang Health Emergency Response Team Alerts ng DOH sa mga pangunahing kalsada alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ihanda ang mga lugar na pupuntahan ng publiko kaugnay sa eleksyon. Masusing pinagplanuhan ng DOH ang gagawing pagresponde sa road emergency kasama ang mga opisyal at kinatawan ng ibang ahensya na nagbabantay din sa mga expressways. Bilang doktor na eksperto sa trauma, emergency at disaster, pinaalalahan ng kalihim ang kahalagahan ng at tamang proseso ng emergency response sa pagliligtas at pagsalba ng buhay sa kalsada, lalo na ang mga apektado ng banggaan. Bantay Halalan 2025. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin, Radyo Pangasinan Balita. Alas 5:28 na po ng umaga. Bantay Halalan 2025. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanggetswal. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 special coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 5:32 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Bantay Halalan 2025 Special Edition ng Radyo Pangasinan na paborito. Mamaya, inyo pong maririnig ang mga reports mula sa ating mga reporters sa labas ng himpilan. Araw ngayon ng Lunes, Petsa 12 sa buwan ng Mayo 2025. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan! Maabigya kabosan, ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timagti Pangasinan, Danis Muhares. At siyempre dyan sa may technical control si Engineer Richard Ulanday. Poging-pogi yan sa bayan ng San Fabian. Kung meron kayong mga gustong iparating ng mga hinaing, mga reklamo, mangyari lang po ay tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. Dyan sa ating Facebook Live po, i-search nyo lamang ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At para mapanood ninyo live sa Facebook page ng Radyo Pangasinan ang nangyayari kaganapan ngayong umaga. Particular itong araw na ito napakahalaga dahil tayo po ay pipili ng mga iluluklok natin na mamumuno sa ating bayan, sa ating probinsya at dapat napiliin natin ang karapat-dapat na maupo sa iba't ibang mga posisyon. Pag-isipan nyo hong maigi at vote wisely. Ayan, yung mga nangyari po nitong mga nakarang araw hanggang kagabi. Yung mga habulan, yung mga bilihan ng boto na di umano'y talamak. Dahil sa dami ng mga nakita ng ating mga kababayan ay ni isa yata wala yatang nahuli. At sabi nga nila sabi nga nila sa radyo mayroon yung tinatawag na PBB, yung paid before broadcast kung magpa-commercial pero paid before broadcast. Pero kagabi PBB rin yung mga tao. Puyat bago bigay. Puyat. Kala ko, pay before voting. Yung PBB. Puyat sila eh. Pati mga aso puyat. Yung pwede ka lang dadalan. Pero wala rin labas-labas. Dangol na dangol so aso. Apuyat hanggang aso. Wala kagkag na ulag ditad mga taram. Makapila. At sa ating vote buying. Atuklaw. Naulog. Di ba yun sa may kandidato sa nantuklaw sikat to. Kaya sige. Kaya nga sinasabi natin palagi hindi yung porke binigyan ka yun na yung iboboto mo. Dapat pag-aralan mo yung kandidato na namigay sa iyo ng pira, ng mga relief goods o dilata. Pag-aralan mo hindi yung basta-basta na yun na lang ang iboboto mo. At huwag kayo pong maniwala doon sa sinasabi nila na alam na nila yung ibubuto mo.
kahit hindi ka pa bumoto, alam na nila, wala ho yan. Katotohanan yan. Wala hong katotohanan yan. Yung po ay fake news po yan. Ikaw lamang po at sarili mo lang ang nakakaalam kung sino po ang inyong iboboto. Kaya pagdating nyo sa presento, dapat na meron na kayong mga listahan kung sino yung iboboto ninyo para sa ganun mabilisan yung pagboto ninyo. At may mga pinagbabawal ng COMELEC bawal daw yung litratuhin, i-camera, yung mga... Bawal ang cellphone actually. Pag may cellphone kayo, huwag niyo nang ilalabas. Ibulsan niyo na lamang po. Gumawa na lang kayo ng kodigo. Ayan. Yun ang pinakamainam dyan. Isulat nyo yung inyong mga nais na kandidato. Na mga kandidato at suriing maigi. Yung narapat. Yung napupusuhan ninyo na alam ninyo na makakapagbigay ng tamang serbisyo para sa ating bayan, para sa ating probinsya, at as well as sa nasyonal rin dahil mga senador. Dahil ngayon po ay midterm election. So ang iboboto natin ngayon ay yung 12 senador. Marami po yan, maraming mga kandidato, pero pipili po ng 12 na siya po yung isisid ninyo doon sa baluta. Sa governor, isa. Sa vice governor, isa. Sa congressman, isa rin ang iboboto ninyo. Sa party list, isa rin ang iboboto. Sa mayor, board member ng bawat distrito, dalawa dito sa atin. Okay. Sa naman sa mayors, sa municipal o kaya city mayors, isa lang. Ganon din sa vice mayor. Sa mga konsihales sa mga bayan o kaya sa syudad, sa bayan kasi 8. 8 yung kandidato na dapat. 12 naman sa mga syudad. 10 lang. 10 sa syudad, 10. So, yun po yung mga dapat nyong iboto. Huwag nyong susubrahin, huwag kayong susubra doon sa iboboto ninyo, baka mamaya ma-invalid. Hindi mabasa. Ayusin nyo lang yung pagkakashid nyo. Huwag ilalampas doon sa circle. Lagpas. Madaling bumuto ngayon. Pag binigyan ka ng baluta, isid mo lang, tuldukan mo lang ng kaunti, pwede na yan. Pero huwag mo doon sa senador, 12, huwag lang 13. Kasi kung 13, hindi babasahin ng machine yan. Yung mga party list ay nasa likod ng inyong balota. Tingnan ninyo. At ngayon, pag nasid na ninyo, ilalagay ninyo doon sa vote counting machine, lalabas na ngayon yung resibo ninyo. Itatali nyo ngayon kung tama nga yung binoto ninyo, doon sa lalabas, doon sa resibo ninyo. Yung resibo kasi, yun po yung papakita yung itutupi ninyo at ihuhulog ninyo doon sa baluta rin. Lalagyan kayo ng ngayon yung palatandaan na kayo ay bumuto na. So, be careful at vote wisely. Dahil sinasabi ng COMELEC, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ay maayos daw at mapayapa ang idaraos na halalan ngayong araw. Sana nga ay ating makamtan yung sinasabi nila. Kasi yun ang target ng Commission on Election. Ganon din ang kapulisan. Ganon din ang kapulisan. Pero ang sabi ni COMELEC Chairman Garcia, huwag kayo maniwala sa mga fake news. Ano ba yung mga fake news na kumakalat ngayon? Diba? Marami po yung na kumakalat na fake news. Kaya huwag kayo maniwala. Maniwala lang kayo doon sa sinasabi ng Commission on Election. Okay. At yung sinasabi nila, target nila, yung maayos at mapayapang eleksyon, gawin din ang Philippine National Police. Sana nga, pero dito sa Pangasinan, ay talagang may mga nangyayari na mga harassment, pananakot, yung
nangyayari sa may Santa Maria ba yon? Santa Maria. Na merong dalawang grupo na nagbarilan. Dalawa ang may patay. Dalawang namatay. At yung pulis pala pauwi na sa kanyang duty. Oo, galing sa Tayug Police Station. Siyempre, ang isang pulis wala pong tinatawag na off duty. Oo, in line of duty yun. Kahit na siya ay pauwi na ng kanyang tahanan dahil magde-day off siya, nakarinig siya ng putok. Kaya pinuntahan niya yung putok. Siyempre, instinct ng isang pulis yan na talaga nga namang may nangyayaring iba. Pinuntahan niya yung upang i-verify. Itong si Police Senior Sergeant Dennis, kapangalan ko, Dennis Jolly Uria. Siya po ay PMB member ng Tayug Police Station. So, yun po yung sinabi mo, lumalabas na siya po ay papauwi na doon sa kanilang bahay. Pagdating niya doon sa may Sitio Imos, sa Barangay Samun, dyan sa bayan ng Santa Maria, nakarinig siya ng putok at pinuntahan niya yung naturang putukan. Nakita niya may bumulagta na dalawang hindi kilalang mga kalalakihan. At nung tinanong niya yung mga nandoon, siya na rin yung pinaputukan. Siya rin yung pinagbaril. Siya yung pinagbaril. Parang pagbalingan na naman yata. Oo, So, ang patay, Tatlo. Tatlo rin yung nahuli ng mga nagresponding pulis. Pero hindi pa pinangalanan kung sino yung mga yun at kanino. Anong grupo? So, at bakit may ganong nangyari? Ngayon, dapat ang kapulisan kasi i-identify nila, tanungin nila, lumalabas kasi yung mga nahuli taga raw ibang probinsya. Anyway, hintayin natin ang investigasyon ng mga kapulisan. Bakit may mga ganyang nakapasok ano yan? Armed group. May mga baril sila. Dalawang grupo. Malamang ito speculation lang. Baka sakali na yan ay ang PNP ang maglilinaw diyan. Bakit may mga ganyan na mga armed group? Yan ba ay private armies ng politiko o what? Ano po yung cause ng barilan? Dahil lang sa hindi sila magkaunawaan, nagkabarilan, o kaya talagang intention na itong dalawang grupo may pakay sila. Kaya sana po ang kapulisan ma-identified nila kung anong mga grupo itong mga nandyan sa Eastern. At yung pinating na balita sa akin bantay sarado ang mga Philippine Army dyan sa Eastern Pangasinan. So grabe yung mga pangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dito naman po, ito po fresh na balita dahil yung kapitan po ng lumipat naman tayo sa bayan ng Sual. Noong mga nakarang araw, merong mga pinadalhan ng sulat na may mga kasamang bala. Kalakip ng bala. Bala yung sulat na huwag mangialam sa politika at merong RIP. Na-blatter din yata yan. Na-blatter pa sa pulis. Naka-blatter. Merong mga barangay officials na hinaharas. At itong pinakahuli po ay yung kanina lang madaling araw. Itong si Kapitan Ronald Doquiña. Ng barangay Cabalitian. Cabalitian. Dahil ang kanyang anak po ay tinutukan ng mga armadong lalaki at pinagbubugbog. Itong anak ni Kapitan Ronald Doquiña. At ang matindi dyan kasi meron siyang dito merong panayam ng ating mga kasamahan sa mga ibang istasyon at iparinig natin yung boses ng biktima. Kung paano ano talaga ang nangyari. Ang matindi diyan, may nabasa ko dito na mismong apat na dating CBO ang nagsilbing guide ng mga suspect. Hinatid at sinundo.
Aba. Oo. Aha. So, sino kaya yung mga 4 na CVO na yan? Nasa kustodiya daw At, ng Sual Police Station. Anong barangay ang mga yan, yung mga CVO na yan? Doon din. Sa Kabalit yan? Sa Kabalit yan. Mga mga dating CBO daw. Ayan, oo. At ito, iparinig natin yung boses nung kapitan na umiiyak. Umiiyak po yung kapitan habang isinasalaysay yung nangyari at sinasabi niyang ang unang sabi niya bakit ay dati tahimik ang Sual. Bakit ganyan na ngayon? Mm-hmm. Ayan, sige, pakinggan natin. Ito, pakinggan po natin yung boses nung ni Kapitan Ronald Doquinya ng Barangay Cabalitian, Sual, Pangasinan. Dati po, wala pong ganyan. Ngayon, bakit? Sagutin niyo muna yan at para hindi nasasapawan. Okay. Aha. May report may report muna. Mula kay Kapaborito Joseph Bacani. Situational report. Go ahead, Kapaborito Joseph. Okay, 10-4, Kapaborito Dennis, Kapaborito Errol. Exact location tayo. Dito natin pambansang mataas sa paralan ng lungsod na Dagupan. In short, Dagupan City National High School. As early as 4:30, wajatila, mga antabay. At 5 o'clock in the morning, exactly, at nanlukas, irare. Pero 4:30, wajalaray mamaistra. Arekabiyangan na electoral board. And sa TTCRD, wajamulay yung naantabay, saray early birds. Ayaw man lapo dala 5 kabosan, yung graduated kabosan. Siyempre para saray senior citizens tayo, saray OF, saray PWDs, dan siyempre saray pregnant women. At yes, saray buntis. At asak ba mo, irarayakin tayo, senior citizen, limaladya, tulos niso pambubutos da, at mainumay naanap darami presento ta because of the assistance of the TPCRD Kapaborito Errol, Kapaborito Ajay. Although walay sakay, masikan niya, nababalang niyan, but na-assist yan, sample na sa TPCRD. Gamit ni panlinawan, Kapaborito Joseph, aratay senior citizen, wala, so may ang iba sa sikara, ulantan at voting precinct? Wala ray arom, pero mas lakad sa ray senior citizen, at maximum nira manatag, kanya hangga po'y karaklan ng sigara, hangga po sa samay kaibada, mangitabin. Pero ami arom, wala mo, so kaibadan na angitabin, kanyan, pati sararaman la, nambuto mo lara. Pero si Kwanday Kabiyangan Electoral Board ay, at City High, wala tinatapay ni man, no aya kasi, so 5 to 7, at sarag sumot yaram unsingit, iraramay aliwan senior citizen, PWD, stand pregnant women, pero si Kwanday strictly, nang may schedule sa 5 to 7 si katulaman sa tumbukan da. Correct. 7 o'clock kaya ramay ken. 7 o'clock kaya ramay regular. Yes, 7 o'clock ramay regular. Although basta so amay sikarang itabin, okay labat sa yaksubi dalad ay sorry, voting precinct Kapaborito Dennis and Kapaborito Errol. So ongoing ni hello sir. Okay. Ongoing ni so sa may voting na sa senior citizen, man lapod alas 5 hanggang alas 7 ipapanunod tilabat kan wala mo dire ka antabay medic station na kabilan kinbalik niya sa kaya network CD network Kapaborito Dennis and Kapaborito Errol ako antano wala medic station balik so mangitariran na medical assistance sa mabilang ta wala ray nalumay na nagunuyan ta siyempre malapad sa tela 7 hanggang onwards hanggang alas 7 lagi at mayroon na dato sa patang na panahon. Kumusta mo taray kabiyangan nakapulisan ditan wala mo taray aka-deploy Kapaborito Joseph? Wajara aka-deploy. Naniman walay nanong ng kudya pulis sa manakaragar. Pero agiraw lulubad sa Rayken voting precinct ko liber Kapaborito Dennis. Kaya na-assisted sa Rayken. Butante tayo. Si Kapaborito Joseph, sigurado agnita nakaboto. Kaag ni membro sa may 5 to 7.
Hindi na ganinin to. Next year. Wala ni. Ano ha? Next year na po. Next 3 years. Kay batay si Mr. Macob sa kaya retired teacher Madjad City ay kapaborito ay kapaborito ni Errol. At tutupan ka no experience sir. Kumusta sa ubay kayo na ba nun? Yeah, 5 o'clock, anong tanod, nasumpalakan tampol, makapanalmusal ala. Okay. At yung nahirapan niya ng inanak yun kayo, presento yun? It's just a matter of turning 2 rooms, and then we're assisting there ay church. PPCRA. Yeah. We're assisting there and automatic, yan, naning naman tampos maran. You're used to assist also in the elections process. Yes, many years of my life. I compare sa man niyo panahon niyo natin medyo maguluran na yung panahon ni. So natin systematic lang. Systematic and it has a very good system. Very good system may akapusti, sumarang, akakinla namin. Katon, not like during our time. Akasulat labat, handwritten. Natan, hindi. Included. So ma-plus natin, ma-plus so panagboto. Ma-plus, yes. Okay. Minsan, may alert aray aray na-assign teachers and aray church. Ano may PPCRD. Okay. Katon, I think we could end up in a very good systematic way. Okay. Sige. Thank you very much. Thank you, sir. Okay. So, sa katusan, kapaborito din si Mr. Macob, retired teacher. Bermat yan ng Bangajed, Dagupan City National High School. So, ringal yaman, very systematic kuno natin compared sa panahon na panagbutos. So si katunitan, so sa may nipasabi tayo, report malalapod dyan, Dagupan City National High School. Saya so 5 to 7 o'clock panagbubutos para sa senior citizen, sa PWD and sa pregnant women. Ako po si Joseph Pacani para sa Bantay Halalan ng 2025 ng Radyo Pangasinan Paborito. Okay, thank you very much sa kapaborito Errol, kapaborito Joseph Pacani sa situational report mula dyan sa may Dagupan City National High School. Ayan. Pindutin mo daw yung nandyan. Ayan, okay. Bantay Halalan 2025. Ito pa rin, sa atin pa rin pong Bantay Halalan 2025. At yung kapitan nga na sinasabi natin kanina dyan sa may bayan ng Sual, ay merong short statement. May maiksing bahayag. At, so, parinig natin. Atin pong pakinggan itong si kapitan ng Barangay Cabalitian. Dati po, wala pong ganyan. Ngayon, bakit? Baka mamaya, madami na rin po pati pamilya ko. Bakit ganyan naman? Hindi na rin ako makatulong ng maayos. Dati po, tahimik po ang sal. Bakit ganyan na po ngayon? Yung dati ko pong tinutulugan ngayon, takot na rin po ako. Ayaw ko na rin matulog sa labas. Kasi ganyan na po nangyari. Akala ko, papatayin na kanina yung anak ko po. Okay, si Katutan, kapaborito Dennis. So, akala ko papatayin na nila yung anak ko. Natrutuma na po yung mga residente dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan sa ganitong mga marahas na pangyayari. Bakit po mayroong mga ganitong mga kandidato
na dinadaan nila sa dahas, sa pananakot. Wag naman, yung mga residente, yung mga botante ay sila po yung mamimili kung sino po ang karapat-dapat na iboto. Huwag nyo silang persahin. Huwag nyo silang idaan sa physical intimidation. Ito po si Kapitan Ronald Doquinia ng Barangay Cabalitian. Cabalitian, Sual, Pangasinan. So, kung magagawa nila sa mga barangay official to, how much more sa mga botante dyan? Pang ilang residente na ito, barangay official na... Grabe naman kayo, kung sino mga kandidato dyan na pumunta lang dyan para gumawa ng mga ganyang karahasan. Dapat huwag nyo iboto yung mga ganyan na tao, pupunta sila dyan para takutin yung mga taga-bayan ng Sual. Huwag naman ganoon. Bumalik kayo sa bayan nyo, hindi dyan. Ayan, umagang-umaga, na-high blood tayo. Ikaw lang. Sa mga ganyan na pangyayari. Easy ka lang. May mga dyan, may mga kapulisan na anong ginagawa ng kapulisan din yan? Anong ginagawa ng kapulisan? Sila ba'y natatakot din? Sila ay, actually yung video, ang background niya ay police station. Nag-report sila doon. Baka nag-cutter na rin. Dapat ibigay ninyo yung tamang seguridad din sa mga residente dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Huwag kayong matakot. Sino ngayon ang mag-iimbestiga dyan? Kapulisan. Kapulisan. At siyempre ang kumilik dyan, dapat kumilos dahil under na ng kumilik ang kapulisan So, iutusan ng kumilik ang mga kapulisan ngayon para sa ganun, magsagawa ng masusing investigasyon at kung mapatunayan na yung mga gumagawa ng ganyang karahasan, dapat na ipaila ng kaso at i-disqualified na. Wag nang kunyan. Hindi dapat na sila ay maglingkod. Hindi dapat na sila ay mamuno sa bayan ng Sual kung ganyan ang ginagawa nila na tinatakot nila mga residente. Kaya yan dapat kayo mga taga-Sual. Kilala nyo naman kung anong klaseng tao yan, yung kandidato na yan. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue, mamaya at talakayan natin dahil sinasabi ng kapulisan na yung mapayapa ang halalan at siyempre kumustahin din natin yung gun ban. Dahil karamihan sa mga nahuli sa gun ban ay men in uniform. Mamaya talakayan natin makalipas lang po ng ilang paalala. Bantay Halalan 2025. Walang himala. Ang puta-putang Ransunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang informasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang
CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mamalos Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mamalos is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 special coverage ng Radyo Pangasinan. Sa pagpapatuloy po ng ating special coverage ng Bantay Halalan 2025, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita impormasyon, mangyari lamang po tumawag sa 0939-100-9931 o kaya
Pwede ka magpadala sa ating Facebook page ng DWCE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Yung boot buying din talagang talamak din Kapaborito Errol. Diyan sa may San Carlos hanggang kahapon daw may mga bumibili ng buto. Samantalang nagtapos yung kailang campaign period noong hating gabi ng Sabado. Bakit hanggang kahapon meron daw na namimili ng boto diyan sa isang bahay ng isang kandidato sa lungsod ng San Carlos? Yan ba nakikita ng Comelec? Walang reklamo Oo, walang reklamo Kaya wala. Ganyan talaga ang batas natin. Dahil ang sabi ng Comelec, kung walang verified complaint, hindi sila makakaakto. Wala yung yung sila mismo yung aakto? Wala, hindi pwede. Akto lang sila kung may complaint. Tulad ng kapulisan din, kung walang magreklamo sa impila ng pulis, wala silang re-respondihan. Ganun yan. Kahit na kitang-kita mo na yung vote buying? Ayan kahit na nanang mo kasi bawal na ang ang pangangampanya linggo ng gabi. Oo, yung ating gabi, Oo, bawal na actually maghapon yung linggo. Pero bakit makikita mo may mga gatherings pa rin? O anong ginagawa nila doon? Ayun nga. So ibig sabihin, huwag niyang ipapalusot na simpok to may politiko at kintan, wala briefing na Sari Watcher. Kaya nga yun yung mga palusot, baka sakaling makalusot. So yun po yung mga nakakalungkot na mga nangyayari tuwing election, na mayroong mga ganyan na yung tapos na yung campaign period, pero may mga gatherings pa. Di ba sabi ng Comelec bawal yung gatherings? Bakit hindi kasi nga meeting ng mga nila, mga watcher. Ngayon, yung nasabi natin kanina, okay? Ayan, nag-miss call si Kapaborito Joseph Bacani. Joseph, si Jonathan Ortiga. Baka may report. Tingnan natin. Dito, dalhin mo dito. Ikaw mo nga kung baka may report dyan ni... may report ka, Kapaborito Jonathan. Please go ahead lang. Hindi, si Si Ding Aquino. Alam niyo po yung yung report sa Philippine National Police na meron daw 2,923 na katao na naaresto ng mga otoridad sa iba't ibang bahagi sa buong bansa sa itong tinatawag na gun ban in connection dito sa 2025 election. So ayon kay PNP spokesperson na Police Brigadier General Jen Pajardo, karamihan daw sa mga naaresto ng gun ban diyan sa Metro Manila, na mayroong 1,007 na nahuli diyan, at sinundan ng Central Visayas na mayroong 380 nakatao, at habang ang pangatlo dito sa Central Luzon 360. Ngayon naayon dito sa naman na report ng ating kapulisan, karamihan sa mga nasakuti o nahuli diyan sa gun ban, alam mo ba kung sino-sino, mga Kapaborito Errol? 19 na PNP personnel. Men in uniform yan, men in uniform. 18 o 18 na Armed Forces of the Philippines. Men in uniform na naman yan. 7 na nanggagaling sa mga iba't ibang law enforcement agencies.
O, ibig sabihin, men in uniform na naman yan. Siyam siyam dito ay kinabibilangan ng local government official. O, yung 6 galing sa Kafgus, yung men in uniform din, at 13 na dayuhan, 3 dito minor de edad. O, 3 pinaniniwalaan na New People's Army o Rebelde. O, tingnan mo. So, karamihan sa mga nahulihan ng gun ban, men in uniform. Sila po yung mga nagpapatupad ng batas. Pero, bakit sila po yung nangunguna sa yung tinatawag natin na bakit ang men in uniform? Kaya nga ano yung mga, di ba, men in uniform nga pwede silang magdala kung lisensyado. Siyempre, akin wala paltog daratan. Pero kung hindi na po sila off duty na nila, bawal po na magdala ng mga baril. Paano dan isamput? Bawal na. Yung service firearm nila dapat na kanyan yung i-deposit siguro sa pulis o kaya kuan. Pero ito ngayon bakit nagtataka lang ako diyan sa men in uniform. Ito yung report ni ni spokesperson police Brigadier General Jean Fajardo na karamihan sa mga nahuli ng gun ban itong mga men in uniform. So, ibig sabihin, nakasibilyan na sila noong nahuli sila. Nakasibilyan na. At hindi po yung service firearms nila siguro yung dala-dala nila. Kaya't yun yung mga dahilan kung bakit sila hinuli. So, dapat sana yung mga men in uniform, kung ano yung mga guidelines na sinabi ng PNP chief, sinabi ng mga leader ng mga kapulisan, dapat nasundin natin yung mga guidelines na yan at para hindi tayo makasuhan o mahuli sa tinatawag natin na gun ban. Yung mga minor de edad, tingnan mo minor de edad nahuli. 13 tatlo na minor de edad, mayroong baril. May baril. Minor? Ba? May baril. Yan So, ibig sabihin dapat manguna ang ating kapulisan sa yung pagsunod sa mga alituntunin, pagsunod sa mga batas para sa ganun yung mga kababayan natin mataas yung kailang respeto sa ating mga men in uniform. Kaya't ngayong araw ngayon yung paghusga ng mga paghusga natin sa mga kandidato, kung sino ang nararapat natin na iboto. Tayo po yung hurado. Kung sino ang narapat. Dapat na ibase natin sa kailang track records at tignan natin yung kailang pagkatao, kung sila ba ay talagang sincero, nagagampanan nila yung kailang tungkulin, kung sakasakaling sila ay maluklok sa posisyon na kailang tinatakbuhan. Katulad nung yung isa dyan sa 3rd District. Naglabas ng kanyang statement. Mas sisipagan niya pa daw. Mas sisipagan niya pa. Bakit? Hindi mo ginawa yung kwan? Sipagan mo kayang sipagan mo kayang atupagin yung pagbayad mo dyan sa mga niloko mo. Hindi yung kung ano-anong pinagsasasabing sipagan. Baka sisipagan niya.
Pagan mong magbayad ng utang. Ayun. Oh, yan. Pwede. Kaya dapat na tayo po ay lalabas sa ating mga tahanan, pupunta sa mga presinto para sa ganon ay bumuto ng tama. Karapatan natin ang bumuto. Tayo po, lahat po tayo pantay-pantay. Wala pong mataas, wala pong mababa rito. Pantay-pantay tayo. Tayo po ay bubuto sa mga nararapat na kandidato na maluklok sa pwesto. Dahil ilan yung bilang ng botante sa buong Pilipinas na ayon sa records ng Comelec, 69 million yata kung di ako nagkakamali. Nakalawa. 69 million plus yung bubuto. Kung bubuto lahat yan, yung sinabi ng Comelec na nakarehistro sa itong midterm election. Kung sakali na bubutang ng mga yan, lahat yan talagang nagpapakita na sila po ay talagang may responsibility sa pagboto. Pero yung mga iba kasi nagparehistro lang para sa ganun, unang-una yung pakurong mga tikim ng pakurong. Yun ang yun ang isa sa mga naman inaasahan nila bakit kasi nauso yung pakurong na yan bakit nauso? Noon wala naman yung pakurong. Vote buying ang tawag dyan Oo nga. Pakurong, vote buying. Vote buying. Paglabag sa Omnibus Election Code. Pero maraming mga namimigay kung ano-ano. May mga namimili ng boto. Yung mga namimili ng boto ay alam na nila na lalong yung mga nakaupo. Alam na nila na sila po ay dihado. Tulad ng pinarating sa akin diyan sa Binalunan nagmukhang daw Christmas tree ang bayan ng Bulin diyan sa Binalunan dahil sa dami ng tao na nandoon. Yung mga iba hindi na sila nananghalian, nabutan na sila ng gabi sa kakantay. Anong meron? Siyempre yung pakurong dahil yun naman ang accomplishment ng nakaupo kasi ngayon pakurong wala kasi ang accomplishment kaya ang ginagawa niya ngayon pakurong. Ayan. Ayan, may report ba? May report si kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Okay, tatanggapin natin ang report ni kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Go ahead. Okay, then for kapaborito Dennis, kapaborito Errol, Radyo-Tailanatan at West Central Elementary School 1. Naidar at sabihanti dyan si Archbishop Socrates Villegas, dimutos mutla. Saya so 5 to 7 slots para taray senior citizen, taray PWDs and pregnant women. Dan unang sa may informasyon niya na latimat at asak tayo mo lang naman niya bimoto niya sa West Central Elementary School 1 si Mayor Belenti Fernandez na sa siyudad na Dagupan. At pa may interview at din ng Archbishop Soc Villegas sa kapaborito Dennis, kapaborito Errol at din ato po na sigatuno ito may at payan nagawan eleksyon nainal sa kontumad ng Archbishop at dinayuto so sa may very efficient and very smooth sa may batik na eleksyon natin but sa kontulantin sa may hope comes from God no ang gapoy ang tayo single Diyos sa katawan kanto sa election hope will be sa election at ang gapo ang hope at agaman lang po sa may kandidato, agaman lang po sa may butos ng taingan at man lang po sa katawan
pasensya nun tan sige tayo na guide kwanto we will vote for from may manapod konsensya tayo kwanto sa paborito Dennis and kapaborito Errol saya nagawan eleksyon ay halalan 2025 at ongoing mo ni dakol lari ko to jay actually pati sa rin manalaga malara may mambut sa 7 to 7 p.m. at wajalaran na mga antabay anong nang timatlamat yara TPCRV antabay mo tira and while the others are mga almusalad sa rin kapusan so wajaman yara pigaran kabyangan na kagiyan tayo kaiba tayo sa profesyon kapaborito Errol kapaborito Ajay yung mga antabay sa rin mga bubutos yan natin at West Central Elementary School 1. So, sikatunitang susamay sabi tayo sports report maalala po dyan the West Central Elementary School and si Joseph Kanilang Bagani para the Banti Halalan 2025 na DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan paborito. Bantay Halalan 2025. So ayan po, ang situational report mula dyan sa may West Central Elementary School na pinarating po ni kapaborito Joseph Kanilang Bacani. So bumoto na pala si Mayor Belen Fernandez. Maaga rin siya. Maaga, ayon na sa report ni kapaborito Joseph. At gano'n din si nila yung 5 to 7. Si Sok. Kasi ang pagkakaalam ko yung mga kandidato. Pwede sila doon sa 5 to 7. At saka tayo nasa profesyon. Wala da media. Hindi lang po PWD, hindi lang po buntis at senior citizen. Yan, pwede rin po yung mga kandidato. Yan. At gano'n din si Sok Villegas, si Bishop Sok Villegas, ko na rin, bumoto na rin dyan sa West Central Elementary School. Kaya yung kanyang mensahe, yung hope, napakaganda po. Hindi po para sa kandidato, hindi para sa mga botante. Para tumbaloy. Para sa ating Panginoon, isipin natin. At may dugtong ko nga lang, dito sa bansa natin, Pilipinas. Pili. Kaya piliin natin ang tamang kandidato. Pili. Ayan, pumili tayo ng tamang kandidato. Ayan po. Kararayay nampupuya tayo at pili. Piliin natin yung mabibigyan. Piliin yung bibigyan. Iba rin dakala apuyat kasi. Dakalya mamburil dil, dakala mambuisit. Kaya nga ang sabi ni Freddy Aguilar napupuyat sa kakaantay sa'yo. Ayan. Ayan, may report? Nawala si Ate Amor sana. Ayan, si Ate Amor. Okay, tawag ko ulit. Kapaborito Amor Ligas-Pidiga. Kaya yung mga iba dyan, na mga kababayan natin dahil puyat sila, baka hindi sila makakabuto na maaga. Dahil nagpuyat sila buong gabi. Naantay yung yung pakurong. Ayan. Bakit kasi nuso yan, yung vote buying. So, hindi masyadong mahigpit ang Commission on Election. Hindi, meron daw silang May mga kinasuhan na. May kinasuhan na. Sino mga yan? Nabigyan ba ng Shukos order? Ano po ang mangyayari dyan? Sila ba ay hindi ipoproklama kung sakali na may nakabinbin na reklamo sa tanggapan ng Commission on Election? Abangan natin. Hindi naman nila sinabi kung sino-sino mga yan. Dapat i-publish yan, para malaman ng taong bayan, mayroong pending na reklamo dito sa tanggapan ng Kumilik. Ito ay hindi pwedeng iproklama kung siya ay nanalo. Yun sana. Bakit nila tinatago yung mga pangalan? Sana iba sabihin ninyo, Kumilik Chairman George Erwin Garcia,
Para sa ganun maniwala ang taong bayan. Ilan na yung sinasabi na lumabag sa tarpaulin. Ilan yung silang 30. Yung vote buying 400. Sino-sino ang mga yan? Sino nang nakatulan nyo dyan? Sino nang na-disqualify nyo? Ayan, isa pa lang. Yung kagabi, nung Sabado ng gabi, kumusta naman kayo? Kaya nga yung mga nandito sa mga lokal, mga munisipalidad, syudad, kumusta? Isa lang yung umamin na gumastos siya ng malaki si Governor Ejercito. Hindi ako na-disqualified yun kaya nga yun ang umamin. Inamin niya yung kanyang pagkakasala. Kayo rin ba? Aminin niyo kung magkano yung ginastos ninyo? Overspending ba ang ginawa ninyo? Siyempre walang walang magsasubmit ng overspending sa kanilang susi. Ilalagay lang mo na gastos ko. Lukuhin yung lilang nyo. Ayan. Ito na, may binabasa ako dito. Ano? Yung isang bumoto. Anong nangyari? Ay nagulat siya nung merong lumabas na isang senador na hindi niya naman binoto. Nagmalfunction yung yata. Hindi, nabasa. Na-count. Pero yung isang senador na hindi niya naman binoto, lumabas. Bigyan ng jacket yan. Lumabas daw yun. Lumabas? Nako. Akala ko lumabas lang sa TV. Yung pala lumabas sa sa baluta ay doon sa counting machine. Yung binabasa ko rito, 11 lang daw na senador. Ang binoto niya? Binoto. Pang 12 siya. Laking gulat niya daw nung lumabas sa listahan niya. 12. Yung isa, yung bigyan ng jacket. Dapat bumoto kayo kumpleto. Hindi nga pwede namang isa lang. Nasa sa kanya yan. Pero ang pinagtataka niya nga, doon sa may resibo niya, naging 12. May sumingit na isa. Ayan. Kaya anong masasabi ng Commission on Election? Dapat na yung mga ganito, tapusin muna ang bago kayo mag-file ng complaint. Naman niya style. Hindi pwedeng maantala ang eleksyon, ang bilangan, ang botohan. Kaya nga ang tanong ng ating mga kabayan, mas maganda na ibalik yung manual counting, manual voting, kasi makikita at yung napakagandang yung tignan kung nagtatali sila nag-text dito diyan sa bayan ng Malasiki yung kanilang makina nagkakaaberya. Kala ko ba nag-dry run sila? Ito yung dry run, ilang lugar na yun. Dry run ba yan? Lahat ba? Kaya run, hindi, wala yung dry. Akala ko ba yung ang Commission on Election nag-dry run sila. Bakit may mga mga ganyan na pangyayari? Na nagkakaberya yung mga machine. Yung ACM, yung automated counting machine, dahil may mga wala rin ululoob ko nung dutak. Marumi. Akala ko bago. Akala ko bago yan, yung VCM na yan. Yung bayag na akin ko hanggang 10 minuto so ibayag to medyo mabagal mabagal. Sa dami ng botante tapos ganyan na mabagal ang VCM natin. Yung isang tinitingnan daw nila yung lagpas-lagpas na pag-shade. O kaya tuldukan nyo lang ng konti. Wala rin, hindi rin pwede. Hindi pwede. Dapat kung ano yung bilog, doon lang. Sa loob. No trespassing. Huwag lalagpas. Wala yung outsider. Hindi walang halong biro. Kung ano lang yung pinakabilog niya, yun lang. Yun lang. Para hindi daw magkaroon ng aberya doon sa mga balot yung mga balota na ipapas doon sa counting machine.
Yung mga iba kasi, kung minsan nagmamadali. Mamadali. Bilog dito, bilog doon. Mamaya yung na mga bilog yung mga medyo may gusot-gusot. Hanggat maaari, huwag nyo, tingnan natin dyan, alwaran nyo, yan nakis-kis. Kasi katutan mo sa sakay, agtog bayabasan. At saka isa pa, ganito kapag kumain kayo ng malagkit, magugas kayo. Baka sakaling may malagkit pa dyan sa kamay ninyo, may malagkit kayo na hawakan. Mahawak kayo ng malagkit kagabi. May kulangot. Siyempre, marurumihan yan, marurumihan yung baluta. Hindi niya babasahin yan. Dapat na be careful sa paghawak sa mga baluta. Kaya't dapat natin gawing malinis ang halalan. Dapat natin gawin na malinis ang ating baluta. Ito rin, si Mayor Leopoldo Batawil, tumatakbong congressman, ay nasa polling precinct din daw ng alas 5 ng madaling araw. Senior na rin yan Senior, tsaka kandidato. Hindi, official yan. So kandidato bilang congressman. Nandun na, boboto na rin. Nakaboto na rin daw. Sa sang barangay. Sa barangay Libsong Elementary School. Ayan, Libsong. Sige. Bago tayo dumako sa lampang mga isyu. Bantay Halalan 2025. Narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Bantay Halalan 2025 special coverage ng DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025. Ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Ang poging-pogi sa Pangasinan. Hoy, good morning kay Richard Corpus. Ikaw ba'y nakapagbuto na? Si Ernesto Balikat, ikaw ba umuwi sa Dasol para bumoto? Good morning, Idol. Kuanto jay? Susana Bungar Bustamante, ayan, Dasol din ito. Good morning, sir. Kuanto? Si Silvia Romero, ayan, magandang umaga po sa inyo. Ganon din si Ate Christy, Liwanag Dismaya, dyan sa may Barangay Lungos. Sampabian. Good morning sa inyo. Si Marlito de los Santos nanonood, magandang umaga. Si National Nebrin Per. Ayan, ganda naman ng pangalan mo. Pero yung National, hindi po ever ready yan. National ang apelyido niya. Taga Burgos ito kung hindi ako nagkakamali. Ayan, Mabini pala, taga Mabini. Good morning sa inyo dyan sa may bayan ng Mabini, Pangasinan. Good morning kay former Mayor Ariel de Guzman. Yun. Aga labi matikad sa'yo. Hindi. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Good morning. Vote wisely. Ayan. Good morning. Si Grindura Lopez ng Barangay dyan po sa Melingayen. Magandang umaga sa inyo. Mar Pascua ng Dasol. Good morning. Si Magina Kurda. Ayan. Alam ko nasa Hong Kong ito ikaw ba'y nakapagboto na? Kasi pwedeng bumoto yung mga di ba? Yung mga OFW. Good morning sa inyo. Si Josie Kinis. Ayan, good morning. Ganon din si Paing Paros ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dennis at ka Errol. Sabi niya rito, good morning din sa iyo. Ayan. Diyan sa may Lawak, Pangasinan. Si A. Ayan. Makakaasar kung kailan may ibili na akong gamit, hinarang pa. May kimurong. Ayan. Ay, si Pari Ronel, good morning. Inarkaw buto. Duman, paglinadayat. Paglinadayat. Mangaldan. Mangaldan ba? Mangaldan. Akala ko inuwi na siya yung inuwi doon sa may Ilocos. Hindi ko nagkakamali. Si Quantonan Ronel De Vera, good luck to all candidates. Happy party list, good luck. Good luck din sa iyo. Si Tintin. Tintin. Tonton. Good luck, Tonton. Pogi Espino at happy party list. Ayan. Si Higsap. Higsak. Ano yan? Higsap. Naibandalatan ko mon at kumig tapian aglamag na yun itanya kagagawa. Ayan. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Ibig sabihin dyan, yung tinalakay siguro natin. Ayan. May report. May report. Okay, situation na report. Pero na-miss call lang, miss call. Miss call. Nami-miss na siguro mag-call. Hindi natatanggap yung sa Telegram Doon na lang sa sa number. Paborito Joseph sa yung number muna ng ating istasyon. Ayan. Maila de Chavez, pwede po ba may kasama alalay ang senior citizen na bumoto? Pwede. Hindi, bumoto daw siya pwede daw siya bumoto. Yung kaninang report ni Kapaborito Joseph, yung umalalay doon sa may senior citizen, pinagbigyan na rin nilang bumoto. Yan, okay. Kaya depende yan doon sa
mga nasa electoral board. Ayan. Kung pero sana pagbigyan nyo na. Siyempre, ang gabi man alalay mo lang. Siyempre, Senior citizen, ng electoral na basay Ken, araramay letra, ta medyo kakalag. Ibanda lara. Ibanda, ida nyo malay pang kanaunawa. Common. Depende si karatan. Yan. Kasi yung report kanina, pinayagan naman yung umalalay sa senior citizen. Ryan Aligre, vote wisely. Sana gumawa ng batas ang isang senador na hindi pwedeng mamigay ng pira at mga dilata mga kandidato. Sino ba yung gumagawa ng batas? Sino yung mga kandidato? Mangyari kaya yan? Thierry Alvarez, we respectfully urge the COMELEC to ensure a fair, transparent, and honest election process in Sual, Pangasinan. Kontumot ay maganda to Thierry Alvarez, we respectfully urge the COMELEC to ensure a fair, transparent, and honest election process in Sual, Pangasinan. Ay, Sual. So, mapagato. Sual. Siyempre, naobserbahan na siguro na nagagawa dito, no? Oliver Padilla, pwede po kaya akong maisama sa lane ng PWD senior kasi po na-aksidente ako last week. Di po ako magamit kamay ko sa pagsulat. Na-aksidente, siyempre, hanapin PWD, yung ID, di ba? Unang-una dyan, yung ID. ID, hindi po namin masasagot yan. Kung ikaw ba i-include sa PWD. Joan Castillo, hello po, good morning po. As lang po kung pwede po ako sumabay sa pila ng senior citizen at PWD kasi bagong opera po ako kasi. Opera saan? Hindi namin masasagot yan. Tanong nyo na lang sa nandyan na board, yung electoral board. Electoral board. Estela Magno, yung mga sasamahan ang senior citizen at PWD makakaboto ng 5 AM kung tumot. Siguro ang tatumot sa batas siya. 5 to 7. Hindi aman kasi may pangkanaunawa. Pangkanaunawa. Parad sa isikara. Hindi ko lang alam kung pagdating ng alas 7 hanggang alas 7 ng gabi, ang senior citizen ay may fast lane din. Pero nung nakaraan meron Meron, nung nakaraan may fast lane. Meron fast lane ngayon May fast lane ngayon. I-alternate nila yung regular na pila. Ayan. Pagpasok doon sa may room, sinusunod nila isang senior citizen tapos regular pila uli, tapos basta ina-alternate nila. Ayan. Nung 2022 Pero ang ngayon yata baka ganun pa rin siguro. Ayan, okay. May fast lane pa rin. Bibiri Latina. Makakaboto ba kamin OFW? Pwede, di ba? Meron yung tawag doon, absentee voting, di ba? Yung mga OFW. Meron pwede kayong alam ko may schedule. May schedule yan may schedule kayo Kung hindi ako nagkakamali nag-umpisa yan nung Abril yan At siyempre magtatapos yan ngayong Mayo 12. Meron po yan. Tanong nyo na lang sa yung mga kinakaukulan dyan sa COMELEC. Pwede yan. Basta naka-online kayo. Alam ko pa online yan at naka-enroll kayo sa online voting. Pwede po kayong makaboto. Check nyo lang yung naging schedule. Ayan, okay. Alas 6:45 ng umaga. Ayan, magandang umaga at naimbag nga bigat kada kayo amin na po nga dumdumod ito nga bigat. Sapay lang kumata na siya ati kasasadyo kana napigsa ti bagbagiyo tano kastagan mapang kayo jay buting presing nga bumoto. Ayan. Sapay lang kumatawan ti
napasamak nga harassment ita luglugaryo nga hanga kasta ita ilitiswal. Grabe ti mapaspasamak ditan. Taga po apo gimastos damot ti milyon-milyon nga piso. Iso nga aramiden dati kabalanda nga isuda kat mga bak uray handa nga taga idta ili itiswal. Iso nga si kayo nga taga swal, dapat na ipaglaban ninyo ang inyong bayan. Piliin ninyo yung karapat dapat na manungkulan sa inyong bayan. Nasa kamay nyo po. Nasa kamay nyo po ang kinabukasan. Yung mga mamumuno ang inyong papayagan. Piliing mabuti. Ayan, kaya bago kayo pumunta sa mga presento, dapat na magdasal kayo ng taimtim. Yan din ang nabanggit kanina ni Archbishop Sok Villegas na bago bumoto, kailangan magdasal muna kayo at humingi kayo ng gabay. Ayan, sa ating Panginoon. Tingnan ninyo at dapat na yung mga anak ninyo tingnan ninyo, ipagdasal nyo sila na maganda sana ang kailang bukasan pagdating panahon. Hindi po nasusukat ang serbisyo sa pira. Hindi po nasusukat kung magkano ang ibinigay. Ayan, kaya kung may binigay sa inyo, magpasalamat po kayo sa nagbigay. Pero tingnan hindi ninyo, porkit binigyan kayo. Yun doon yung susukatin yung kakaya ng isang tao yung nagbigay. Hindi masusukat ang kakayahan ng isang kandidato sa pamamagitan ng kanyang track records o kaya yung kanyang pagkatao. Anong klaseng pagkatao yan? Kaya yung sinabi ng kapitan kanina, di ba? Pahayag niya na hindi naman ganito noon sa aming bayan. Natatakot lang unugip, di matugipan to. So may trauma. Akala ko papatayin na nila yung anak ko. Hindi, wag naman gano'n. Nagaranta antoy susubliran report. Hindi lang po yung unang pagkakataon na merong ganyan sa Sual. Kaya kayong mga kapulisan dyan sa bayan ng Sual, dapat na mangibabaw ang batas. Huwag pong mangibabaw yung mga kasama dyan. Mangibabaw ang batas. Kayo po yung law enforcement agency na itinalaga ng ating gobyerno. Nasa ilalim po kayo ng Commission on Election ngayon. Ang talagang makapangyarihan ngayon ay ang COMELEC. Kaya dapat na sumunod tayo kung ano man yung pinapairal na batas. Huwag niyong hayaan yung mga gumagawa ng karahasan sa bayan ng Sual. Okay. Magandang umaga. Kagabi talagang grabe din ang kaliwat kawanan ang vote buying sa bayan ng Mangaldan. Sumama yata yung mayor Kaya't wala nang magagawa ang COMELEC dyan, kundi manahimik na lang. Yung mga nahuli, sana po yung mga nahuli, mananagot naman sila. Mananagot sila sa batas. Pero pag hindi namin, kung sino ang nagutos sa kanila, wala rin. Useless. Ganun ba? Oo, siyempre, amin ba yung mga leader na yan? Sasabihin mo lang, nandun ako, nakatayo ako. Naghihintay lang ako ng masakyan ko. Bakit hinuli niyo ako? Ano yung pera dyan sa dala mo? Pera ko ito kung walang mga yung election paraphernalia nahuli, wala rin, di ba?
Pero meron ding meron ding amount yung mga dapat na binibitbit. Sa panahon ng eleksyon. Katulad dyan sa Nueva Ecija, may isang ginang dyan. Nahuli. Na nahulihan ng 5 bundle. Na pera? Na tig 1,000. So 5, di 500,000. 500,000. Malay mo kung yan, nahuli sa sa checkpoint Contrabigayan. Kung malay mo kung yung 500,000 napulot niya. Kaya allowance niya sa 1 linggo. So, allowance ko po yan 1 linggo kanto. Wala akong magagawa. May mukha ba dyan yung kandidato? Wala naman. Sige, maraming ganyan na nangyayari, nahuli. Sige, on the record lang, sa police blotter lang yan. Wala namang wala namang mag-file ng kaso. On the record, police blotter lang yan. Kaya nag-start na ang yung botohan, yung mga senior citizen, PWD, yung mga buntis, siyempre pati yung mga opisyal ng gobyerno, kandidato, ay nag-umpisa na silang kanina bumoto sa kanilang mga precinct, at yung mga regular 7 o'clock ngayong umaga to 7 p.m. magtatapos po ng 7 p.m. Ayan, at mamayang gabi malalaman na yung resulta kung sino po yung mga nanalo sa vote counting nanalo sa botosan pala. Kung sino yung nanalo malalaman na mamayang gabi, yung mga local candidates. Si Kwandalante ang gapoy summit. Kini aliwan sa may manual talagang iyagay totoo. Pero mas yun. Matagal nga lang yung pero manual. Mas pipiliin pa ng nakararaan. Oo, exciting makikita mo kasi pag nagtatali sila Errol Horado, number 1. First 50 ballots, number 1. Horado, Errol. Pero pag nakarating na doon sa first 100 ballots, bakit si Mubra wala 101 tula dagdag agad. Malaman. Dagdag agad. Okay. Dyan sa may bayan ng Dasol, good morning sa inyo dyan. Dyan sa Western Pangasinan, imbag nga bigat kada kayo amin na po. Ay, dyan sa may sa may anong kaya ito? Anong bayan? Modernized jeep kaya ito? Yung nakikinig daw sa ating palatuntunan at nakatutok sa ating istasyon. Ayan. Good morning po, good morning. Si Kuya Ding. Kapaborito Ding Aquino, nakasakay siya dyan sa sasakyan. Kunin mo yung bus number. Saka yung driver kunin mo. Hayaan mong wala siyang driver. Wala mong walang driver. Sige, good morning po sa mga drivers on the road. Bound to Dagupan. Yan, papunta ng Dagupan. Galing siguro sa Mapandan yan. Nangyari? Mapandan to Dagupan yan. Public utility vehicles. Good morning po sa inyo. Ingat-ingat po sa pagmamaneho. Ito, 5:24 kanina nung nakaboto si Mayor Belen at si Vice Mayor Brian Coa. Okay. Ayan. Ito yung naibalita natin kanina. Naibalita ni Kapaborito Joseph kanilang bakani. At yung mga PWD yan, yung mga senior citizen, maaga na kayo na pumunta sa mga voting precinct para sa ganun hindi mainit. Mahirap kasi pag mainit baka siyempre senior citizen mga yan. Medyo kinlarata na may matalaw larad petang. Kanya na sakbayan nyo lang. Tating tan agagi. Iya ka yaratay atating tayo. Senior citizen ditad voting precinct.
At yung mga supporters dapat may naon lang, huwag ngayong masyadong mapainit ang ulo. Gawin natin na malinis at mapayapa ang halalan. Magdasal. Yan. And vote wisely. Ayan. Kung sino yung talagang nararapat na iboto na naaayon sa inyong puso at isipan, yun ang iboto ninyo. Sundin ninyo yung sinasabi ng inyong puso. Huwag niyong susundin yung sinasabi ng bulsa nyo. Kailan kalaya matatanggal yung vote buying na yan? Sige, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay mamamaalam na sa Himpapawid dahil kayo po ni Kapaborito Errol pupunta rin sa mga voting places at titingnan namin ang mga situational doon, mga kalagayan. Re-report din po kami. Ayan, at mamaya boboto na rin kami na naaayon sa aming puso. Ang niyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterol Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares, Antabayanan. Ang susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Diga, Blue by Blue. Situational report. Anyong mapapangkingan dito sa ating palatuntunan, Bantay Halalan 2025 special coverage. Sa technical control si Engineer Richard Olanday. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I